Hello everyone, kung bago pa lang kayo dito sa ating channel, mag-subscribe na kayo at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga balitang napapanahon. Welcome po sa Doors TV Update. Panibagong balita na naman ang aking hatid sa inyong lahat at isa na nga sa ating tatalakayin ay tungkol sa blind item ng isang page sa Twitter na ngayon ay X na kung saan dalawang station na merger sana this February ang hindi matuloy-tuloy dahil walang gustong mag-sponsors. Naku, ng stations kaya ito? Bukod pa dyan, atin ding pag-uusapan ang pagpalag ng isang Itbulaga host sa pamimilit at pagpigapo sa kanya ng isang media. Sinong Itbulaga host yan na walang takot na unmalma at sinagot ang isang media? yan ang tatalakayin natin. At isa na din sa ating pag-uusapan ng isa pang host ng Itbulaga na siyang sinupalpal din ang mga story maker. So, bali dalawang host po ito ng Itbulaga ha. Napaka-interesting ng topic natin. Kaya naman sana po itapusin nyo ang video na ito hanggang sa dulo. So, simulan natin ang balitaan tungkol dito sa si inilabas na write-ups ng Lionheart. Ayon dito sa kanilang headline, It Bulaga muling nakuha ang number one spot na five days na pinaghaharian ng It Showtime. It Bulaga reclaims noon time led after a five day Lost to its showtime. So, yan po yung kanilang headline, ano? Matapos ang limang araw na pag-urong, ang iconic ng time show na Itbulaga ay nabawi ang trono nito sa tuktok ng noon time ratings na lalampasan ang karibal nitong its showtime. Ayon sa pinakahuling survey ng Nielsen Nutan People, nakakuha ang TBJ hosted noon time program ng ratings na 4.3% noong lunes, February 19, mas mataas ang performance ng its showtime na 3.5%. Meanwhile, the kapuso ng time offering tahan ng pinakamasaya trailed behind with a e ratings of 2.7%. Ang tagumpay na ito ang unang pagkakataon mula noong Pebrero 12 na nasungkit ng Itbulaga ang noon time led na nakakuha ng ratings na 4.6% kumpara sa its showtime na 3.7%. So sabi ko naman po sa inyo, 'di ba? Lumamang man po ang 8 Showtime laban sa Itbulaga hindi po ang katotohanan na temporary lang yan dahil ang Itbulaga ang pambansang noon time show na kinalakihan po ng marami. Meaning, dyan tayo sanay. Take note, 45 years, walang nakatalo sa kanila. Kaya sa mag-a-assume na kineso, natalo sila ng ilang araw, hanggang dun lang po yun. Pero at the end of the day, it bulaga pa din ang kanilang pipiliin. Samantala pag-usapan naman natin ang tungkol sa dalawang host ng Itbulaga na kapwa, may mga sinupalpal. Unahin natin si Dabbercad's host Paulo Balesteros. Kung inyong matatandaan, nagkalat sa Facebook ang mga katanungan kung nag-resign na daw ba si Paulo Balesteros sa Itbulaga matapos nitong hindi makita ng higit isang linggo. At kahapon nga po nagbalik siya no, dahil sabi ko nga po, tinatapos lang niya yung net yung kanyang proyekto dyan po sa Drag Race na mapapanood by August no? So kung inyong matatandaan, may binitawan po si Paulo Balesteros na salita na kahit anong mangyari ay hindi po siya hihiwalay sa Tito Big and Joey. So ayun po dito, oh, ulitin ko lang po ulit sa inyo. Pikit mata nila akong tinanggap, hindi naman nila ako kilala. Hindi nila alam kung ano ang kaya kong gawin. Pero ngayon, almost 22 years na ako sa Itbulaga, walang question-question yon Kung bagay yung ginawa naming pagsunod sa kanila, it's basic human instinct. So kung sa ang TBJ, doon kami. So dyan pa lang sa binitawang salita na yan ni Paolo Balesteros, understood na yan na kahit anong mangyari kung saan ang TBJ ando doon siya dahil malaki po ang utang na loob niya po sa Titubik and Joey. Kahit sino pangarap po ang mag-host sa si Itbulaga kaya hindi ganon-ganon, bibitawan ng isang Paolo Balesteros ang Itbulaga. Everybody's dream yan. Dyan pa lang, understood na yan na hindi dapat mangamba ang lahat na gagawin yan ng isang Paolo Balesteros. Samantalang isang host ang uh, pumalag no ng siya po ay pigain at gustong uh, paaminin ng isang media. Walang iba kundi po si Atasha Mulak. Pinipilit po si Atasha sa isang interview na sabihin kung sino yung crush nito at gustong maging leading man. Bagay na siyang maring sinagot ni Atasha na wala pa daw talaga. Kung inyong matatandaan, may gustong ipareha kay Atasha na aktor at yon ay si Daniel Padilla. May mga fanpage na nga po silang ginagawa pero sa sinagot ni Atasha Mulak, isang malinaw na yon na pagtanggi na kung sino mang aktor ang sinisip sa kanya kasi wala pa po sa isip niya yon. Gusto muna ni Atasha na, mabu na mabuild yung career niya nang solo bago pasukin ang mga leading man na yan. Dahil sabi ko nga sa inyo, kakaiba pinalaki sila Atasha at, at Andres na mga magulang nila. Hindi inuuna yung tinatawag na landian. So ayan ha, malinaw na. Basag na po agad yung siniship na aktor sa kanya kahit na sikat pa po yan. Samantalang pag-usapan naman natin ang tungkol sa pa-blind item ng isang page sa Twitter na ngayon ay X na kung saan ay tumutukoy sa dalawang station na hindi matulo tuloy-tuloy ang planong merger dahil walang gustong mag-sponsors. So, ayon nga po dito sa inilabas na info ng... Uh Baklang Manicurista 2.0. Ayan sa blind item niya. Showbiz Chica, dapat February 19 ang merger ng dalawang stations. Hindi matuloy-tuloy dahil ayaw maglabas ng pera ng boss. Gusto niya makakuha muna ng commitment ng mga advertisers. Ang problema, walang gustong mag-sponsor ng show nila, Tridora. So sa post na yan or sa blind item na yan ng isang account dito po sa Twitter na ngayon ay X, napakomento po dito yung writer ng sitcom ni Maine Mendoza dati na Daddy's Girl, si Ma'am Norin Kapile. Sabi niya, PBB? Question mark? So, basa pa tayo ng ilang komento. Sabi naman dito ni Marnie, movies niya plop. TV show niya plop, pati Shopee pumapalpak. Kaya walang lalapit dyan kasi mada madamay pa sila. Mahirap na makancel ang ta ng taong bayan. Di naman maasahan yung 31 million kasi mga puro pasaanin. Sabi po po ng isa, ABS-CBN should never associate itself from that uh, tree torus snake Narcissistic pa nga ever again. Di siya kawalan sa showbiz. Kung malakas lang si Chris, siya pa ang mas pipiliin kong makita everyday. So, eto pa po yung isang komento. Sabi niya, kaya mali makipag-merger doon sa enabler network. Hindi pa papasuki ng advertisers. Iyan e ang lifeblood ng isang show at network. Baka pwede na bilhin ng former network yung nabalita na community Campus Network o baka pwede bilhin yung IBC13. Baka wala nang kokontra. So, anong network kaya itong pa-blind item ng isang account jaan sa Twitter na ngayon ay X na kung saan hindi matuloy-tuloy kasi wala daw umano na gustong mag-sponsors. Kasi alam naman natin sa mga sponsors, sa mga advertisement, nabubuhay po ang isang show or isang programa. So, kung walang advertisement, And walang Uh, walang uh, sponsors, eh paano po tatakbo yan? Eh doon lahat kinukuha no, ng production, yung mga cost, yung mga gagastos nila. So hindi talaga matutuloy yan. So may idea po ba kayo kung anong network ang tinutukoy sa pa-blind item na yan?